on zombie apocalypse. Good morning po sa ating lahat. Once again, andito tayo sa Maisual, Pangasinan para tunghayan itong road bike women's category natin. Stage 2 na po tayo at napakaganda ng ruta ng ating women's category ngayon guys. Dahil aakyatin nila yung zigzag road at doon kukunin ang unang KOM din nila. So, dediretso pa sila guys hanggang doon sa may paitan at iikot pabalik hanggang sa finish line. Maraming salamat ulit sa Uncle Boss Bike Shop at sa Aurum Cycling Government sa walang sawang pagsuporta sa bawat pa-race na Sir Clito Sipilagyo. Yan na nga guys, at nag-start na itong women's category natin dito sa may Look Poblasyon. Lalabas po tayo ng highway, then dire-diretso na tayo hanggang sa zigzag road. Nasa highway na po tayo at maya-maya lang ay aakyatin na natin ang napakahabang zigzag road. Sino kaya sa kanila guys ang tatanghalin nating Queen of the Mountain? Kung sino man guys ay napaka-deserve naman niya kasi dito masusubukan ang kanyang lakas sa pag-akyat sa napakahabang ahonan dito sa zigzag road sa Maisual, Pangasinan. Kaya panoorin natin guys hanggang dulo at suportahan natin ang ating mga lady bikers dito sa Pangasinan. Ma'am Micaela Paras, ang ating champion noong Season 1 guys, ang nagdadala ngayon sa ating peloton. At nandito naman sa bandang likod si Ma'am Jacel Thomas ng Sual, Pangasinan. Maraming salamat nga pala sa ating mga marshal na si Arnel Palafox, Dominic Sembrano, Raven Benluan at sa ating cameraman Jared Ignacio. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. 这一次我真的睡着了。Nga guys, at kitang-kita natin kung gaano kahirap akyatin ng ating mga lady bikers itong napakahabang zigzag road, pero hindi pa rin sila sumusuko at kailangang isa lang sa kanila ang unang makarating sa pinakatuktok nito para matawag na Queen of the Mountain guys. Sino kaya sa kanila ang magwawagi? Kaya panoorin natin guys at malapit na sila sa tuktok. Isang participants natin guys ang nalaglagan ng kadena kaya ikinabit mo na niya.
Balik tayo dito sa may peloton guys at Ma'am Jessel Thomas na ngayon ang nagdadala sa peloton. Siya na ba ang makakakuha ng ating Queen of the Mountain o aabutan pa siya ng iba pang kalahok? Ma'am Jessel Thomas, iniwanan na ng iba pang kalahok sa bandang unahan. Ma'am Kathleen Ignacio ng Alaminos at Ma'am Micaela Paras ng Dagupan ang nag-uunahan ngayon guys dito sa bandang harapan. Pero ang mangat si Ma'am Micaela at iniwanan si Kathleen Ignacio at nagtuloy-tuloy lang itong ating defending champion guys. At siya ang matagumpay na kumuha ng ating Queen of the Mountain Zigzag Road. Ma'am Rhea Babas na sa ikalawang pwesto na guys at hinahabol niya ang ating defending champion sa bandang unahan. Sa part na to guys, nasa pangatlong pwesto si Madam Kathleen Ignacio pero nilampasan siya ni Madam Alyssa Marete at sumunod na lang ito sa kanyang likuran.这一次我真的睡着了。 这一次我真的睡着了。 Alyssa Marete pa rin ang nasa pangatlong pwesto guys at tumahabol pa rin ito sa ating dalawang naunang kalahok. Ma'am Rhea Vanessa Babas pa rin guys ang nasa pangalawang pwesto at mabilis na hinahabol ang ating defending champion sa bandang harapan.
Dito na tayo sa may ikutan guys at inabutan ni Ma'am Rhea Babas si Madam Micaela Paras. Pero nagpatuloy itong ating champion na lumayo dito sa ating pangalawang contestant. Ma'am Rhea Vanessa Babas patuloy na humahabol guys, pero lumayo na ng lumayo ang agwat ng ating unang kalahok. Sadya nga namang nagpapakitang gilas itong ating defending champion guys at nagtuloy-tuloy na siyang lumayo sa kanyang mga katunggali sa kanyang likuran. Ma'am Rhea Vanessa Babas pa rin ang nasa ikalawang pwesto guys at patuloy na hinahabol ang ating unang kalahok. 这一次我真的睡着了。 Ayun nga guys, at malapit na tayo sa ating finish line. Nauna nang dumating doon si Ma'am Micaela Paras. Sumunod itong si Madam Rhea Vanessa Babas. Pangatlo si Ma'am Alaysa Marete. Pangapat si Ma'am Kathleen Ignacio. At panglima si Ma'am Jacel Thomas. Wala tayong kopya sa finish line guys. At naubusan ng memory itong ating cameraman. A few moments later. Dadara ko lang to. Hanggang sa baba ay di ba 100 ang entry? Oo, kasi posted sa kayo. Hanggang ang stage niyo, no? Sa pangatlong stage, 50 na lang ang second, Rhea. Alo. Ay, alo? Ilay, everyone. Hiling ko yan sa champion. Third, Alaysa. Sana all. Kathleen, fourth. Congrats. Panlima, Jacel. Ano panganin? Yung panlima, sila rin. Ano yung panganin, may? Si Rosa.